Pinoy Bus Driver TV. Mga pugsat, good morning. Dito tayo sa Matnog Pier. Ito ang subscriber natin si Jason. si Jason C. Nagkita rin kami dito mga pugsat. Naghanap kami ng makainan. Doon sir, pansit. Kuha nyo doon. Doon sir. Kaya na ito. Maghanap, kasama ko yun. Pugsit na tayo. Yan, si ikaw pugsat, subscriber natin sa Matnog. Pakas namin yung pugsat. Talakitok. Sabaw ng talakitok. Sarap ng sabaw. Pugsat tayo. Dito tayo sa Matnog. Nag-almusal. Pugsat, dito tayo sa Matnog. Lagyan na tayo ng loading sa Santa Clara Ferry. Hindi rin tayo sa bus country. Dito naman tayo sa Santa Clara. Alas 6:20 ng umaga namin. Dito tayo ng loading sa Santa Clara Ferry. Kasabay natin si 1925. Kung sila tayong yan o. Ang mga barko dyan may pusit. Daming panakay dito may pusit. Daming panakay. Pusit na tayong o. Daming panakay. Pusit na tayong. Nag-loading na ang Santa Clara. Yan namin pusit. Sasakay na yung 1925. Kasama na tayo dyan.
Ha? Ilan po kayo? Ilan kami driver? Opo. Bali 3. Hindi sir. Walang stop sir. Tama ba to? Tama ba dito? No? Ay, hindi. 20 po. Boss, taas na lalim. Sige, diretso lang sir, diretso. Okay, alalay kaliwa na sir, alalay baway kaliwa. Okay, atras. Okay, okay, sige. Ano? Ano? Kape. Apprentice ko yun, mga apprentice to. Oh. Sige na yung. Apprentice yan, ano po sila. Sabay-sabay namin kupusit.